again, for the criteria for judging, we have the originality with 50%, synchronization with 30%, audience impact with 10%, and stage presence with 10%, the total of 100%. Again po, we would like to inform the next performer, which is the amazing Boday, to please send your representative here to our technical team so that we can prepare your music po. Rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, horror na hindi angkop sa mga bata. Ilapot mo sa akin at maghahatid sa kabilang buwan. Ikaw, sino ang sundong mo? Magmula nung nagising ako sa pagka-comatose, nakakakita na ako ng mga kaluluwa. Let's go! Pero ngayon, kinakambala na nila ako. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Walang makalabas. Ako ang Diyos mo. Let's go! Let's go!
Tapos ang kanyang kalbaryo.